Magandang araw po sa inyong lahat mga idol. Ngayon pong araw pong ito ay ire-repair po natin ang electric pressure cooker na ito na nabili po natin sa isang Chinese store pero nasira na po siya. Ilang gamit lang, sira na. Testingin po natin kung talagang sira. Ito po yung kanyang outlet. Kasak-kasak po dito sa likod. Ayan. Kasak po siya. Try po natin na i-saksak kung buo. Ayan. Saksak na po. Yun natin. Yun natin dito. Ayaw po niya umandar. Oh. Ayaw. Okay, try po natin na i-repair mga idol. Yan mga idol, i-try natin na baklasin yung likod. Yan, yung likod niya. Natin baklasin. Likod niya mga idol. Hindi natin ito rin ito doon. Yun. May gablado at buksan natin. Idol. Yan. Buksan na natin. Yan. Tumba natin muna dyan. At tingnan natin kung ano sira. So meron tayong tester dito. Ayan, ilagay natin sa times 1. Ayan. For continuity test. Yan. Tingnan natin kung ano ang sira niya. Tingnan natin sa power cord kung buo mga idol. Ito yung power cord ng tester. Ayan. So tingnan natin dito sa unang butas. Ayan. Connect natin dito para makita dyan. Yun, nag-deflect. Ibig sabihin, buo yung unang linya. Sa kabila naman. Yun, buo yung pangalawang linya. Yung isang butas ng plug na yan, sa ground yan. Usually, wala namang bilang yan dito sa Pilipinas. Ayan. Yung dulo niyan kasi dalawa lang. Yung dito tatlo. Ayan ha. So, buo yung power cord. Tingnan natin dito sa loob ng kung ano ang sira. Ayan, meron pala tong meron palang ito, meron siyang fuse dito. No, may fuse siya, no? Tingnan natin kung ito ang sira. Usually kasi sa mga ganito sabi nila ay sa fuse daw nasisira. Tanggalin natin. So, tanggalin natin dito. Meron tayo ditong Phillips screwdriver. Yan. Tanggal na ang tornilyo. Yan. Para matest natin yung fuse. Ito yung fuse niya, no? Ito yung connection ng ito yung sa dulo ng lalagyan ng plug. Hugutin natin. Ay, mahugot. Huwag natin hugutin pala. Hugutin natin yung kabila. Hugutin natin to. Ayaw din mahugot. Ayaw din maano. Okay, tanggalin natin yung tornilyo. Ito, para maiangat natin yung... Tanggalin natin yung tornilyo dyan. Yan. Ayan mga idol, ayan o. Tanggalin natin yung tornilyo.
Yan, ilagay natin dito. Ayan, tanggalin natin tornilyo dito mga idol. Yan. Tanggalan natin yung tornilyo na yan. Yan, so para mahugot natin yung gagamit tayo ng long nose plier para mahugot natin. Pero pwede kahit hindi na natin bunutin yan. Ito yung connection ng fuse yan. Hugutin natin ito. Para kung sira siya, pwede na natin dalhin dun sa bilihan ng pyesa. Hindi na mahugot Nakahimang yata. Siya. Yun. Tanggalan natin Ayan. Tanggalan natin. At ito tatanggalin din natin. No? Dito. Uy. Tanggal ng buhok. Ano pala yun? Nakatornilyo pala siya. So, testerin natin. Mga idol. Yan, testerin natin. Yan. Testerin natin siya. Ito yung kanyang dulo. At yung dulo dito. Yun, ayaw niyang pumalo Tignan nyo, ito yung dulo niya. Ayan, connect natin dito sa dulo ng fuse. Ayan. Ayan siya Doon sa test, tingnan natin, hindi siya pumapalo. Pag ginanon natin dito, sinort natin dito, pumapalo siya. Pagka pumalo kasi yan, ibig sabihin may continuity o hindi putol yung linya. Pagka dito naman natin ikinunay sa fuse, sa connection ng fuse, ayaw. So 100% fuse ang sira. So baklasin natin para makabili tayo ng fuse na kamukha niyan sa electronic shop. Ayan mga idol, hindi na pa natin pala kailangan baklasin ito. Ito na lang pala, ito, putulin lang natin dito para makabili tayo sa store. Putulin na lang natin dito. Cut natin. Ayan, wala naman siyang polarity kaya kahit isang side pwede siya. Ayan At yung kabila. Ayan, wala naman siyang polarity kaya pwede naman. Ito siya Ito guys. Ano ba natin ito ipakita? Ayan. Bali. Ayan, 10 amp. 250 volts. 10 ampere fuse. Ayan, bibili tayo ng kamukha niyan sa electronic shop. Punta muna tayo doon at makabili. Ayan. Pasensya na po sa patay na kuko. Ayan na po siya. 10 ampere 250 volts. Ayan. Ayan po yung tester. Pag tinester po natin yan, tingnan natin pagka sinort natin yan, nag-deflect. Pero pag nilagay natin dito sa fuse na yan, ayaw. Sabihin, sira ang kanyang fuse. Yan, bibili tayo sa store ngayon. Okay?
Yan guys, nakabili na tayo ng replacement. Ito siya. Same din po siya sa 250 volts, 10 amp or 10 amperes. Ayan. Ayan po, 185 degrees Celsius. Ayan, yung init po siguro yun. Ayan, no? Same spec. So, ikakapit na po natin dito. Hindi po natin ihihinang kasi po pagka inihinang natin malulusaw po yan kasi mainit po. Maaari po malusaw yung hinang. So, ikakabit na po natin dito. Yan na po natin. So, ikabit na po natin dito. Ayan, dito. Ayan, pupulupot lang natin dito siya. Ayan. Umiikot na lang po natin dito. Ayan, ayan po. Oh. Ikot na natin dyan. Ito guys, bumili tayo ng shrinkable tube o shrink tube yata tawag dito. Para dito sa lalagyan na ito. Yan, dyan. No? Kupit tayo dito. Yan. Yan, yan dyan mga kaibigan. Yan, para hindi mag-ground. O, yan. Ayan po ah. Papasok po natin dito siya. Yan, dyan. Dito, yan. At dito. Mamaya sa kabila. No, mamaya po sa kabila ilalagay natin dito. Ayan dito, sa kabilang dulo niyan. Para pag pinulupot po natin, diyan natin ilalagay. So, meron tayong lighter dito, yan, lighter sa kalan. Para ito ay ayan po mga kaibigan, hinabaan na natin to. Hinabaan na natin yan para isang diretso na. Yan. Yan para pitch siya. Ayan, may ipit siya, mga idol, ayan, no? Ayan. Pasensya na po sa ingay dito, ano? Ayan. Ayan, pit. Ayan, ano po siya? Kalapit na siya doon. Ayan po, ano? Ayan. So, tester na po natin. Ito po yung dulo nung fuse na yon. Ayan, tusok po natin doon. At sa kabila po ng sa kabila po, ito yung dulo na po niyan. Nabulutan na po natin kasi test natin kung ano yung tester. Ayun. Ayun po, nakita niyo po, ano? Oh. Ayan, ibabalik na natin yung tornilyo dito dahil na-test na natin na okay yung pinalit natin na fuse. Ibalik na natin tornilyo. Yan. At yung isa pa. Yun. Yan. At yung huling isang tornilyo na yan. Yan. Hindi pala dyan yan. Yan. Dito sa isa na to. Dyan. Yan. Dito sa isa na to ay ilalagay natin. Yan, tsaka isang tornilyo po dito ay ilalagay din natin. Yan, yan, tornilyo po natin dito. Yan. Gamitin po natin ang ating isang maliit na Phillips screwdriver. At nahihirapan po tayong dukutin. Yan, ito po. Yan. Yan, para makapasok po siya dito sa loob. Ayan po sa loob. Ayan po siya sa loob. Ayan po sa loob, oh. Ayan. Yan, ayan po siya. Ayan, ipasok na natin. Ayan, ngayon, ilalagay na po natin takip. Dito. Ano po yung takip, ano, mga kaibigan? Lagay po natin yung takip dito. Ayan, ipasok na natin yung takip. Yung, ano, gabit na natin yung takip, mga idol. Ayan, ayan yung editor nidyo. Ipapasok lang po natin dito yan, pag ganyan. At pagkatapos ay iikutin. Kailangan ano siya, nakaposisyon mabuti.
Baliktad yata. Ay, baliktad po pala. Ayan. Dapat alam natin yung orientation ng ating ikakabit. Yun. Hindi pala sa gawin na yun. Dito pala. Yan, dyan. Ayan. Pasok natin dito. Ayan. Yun. Pasok natin. At ikutin. Ayun. Ayun. Ay pasok. Ay tapat na natin. Ito, gamit ng ating Phillips screwdriver. Tornilyo na natin ang huling tornilyo. Ayan, okay na siya. Ayun, titestingin na po natin ang ating ginawang electric cooker or electric pressure cooker. No? Yan. Pasok na natin dito. Ayan, dyan. Ayan. Oh, ayan. Ngayon, ilagay natin yung ito. Lagyan natin yung kanyang, tingnan natin kung iinit. Ayan. Sasaka natin dito sa extension cord. At lagyan natin ng tubig. Isaksak natin, tingnan natin kung iilaw siya o magpa-power, kung mag-on siya. Isaksak natin. Ayun. Ayun, umilaw siya mga idol. Ano? O, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Tingnan natin kung konti lang. Ayan, lagyan natin. Ayan, may tubig lang po siya. Lagyan natin ng i-on natin. Paano ba ito iluto? Ano ba chicken? Click natin. Yun. Chicken. Nag-timer siya ng 20 minutes. Ayan, tingnan natin kung iinit siya, no? Ayan. Kung hindi na natin ilalak. Ayan, yun siya, oh. Ayan, mga kaibigan, no? Tingnan natin kung kumukulo kaya. Iinit kaya. Ayan. Tingnan natin na ng ilang minuto. Pupuin nga natin kung uminit na siya. Pupuin natin. Hugutin natin muna. Hugutin natin kung... Hugutin natin. Ayan. At hipuin natin. Ayan, uminit. Ayan, mainit na siya. Oh, mainit. Uminit na. Ayan, ibig sabihin, buo na ang ating mahiwagang electric cooker. Pwede siyang pressure cooker. Pwede rin magluto ng kanin, magluto ng ulam, magpakulo ng manok. Ayan. Pwede magpainit ang ulam. Ayan, pwede po. Pwede po dito. Ayan, gawa na po. Nakatipid tayo. Ito lang po ang kanyang sira at pinalitan natin ito. Ayan, ito lang defective. Binili natin sa Deco Electronics. Ano siya? Halagang 20 pesos. Ayan, hindi natin makita yung value, ano? Ayan. Yun siya. Ayan, yun siya. Ayan. 250 volts, 10 ampere, 158 degrees Celsius. Yan. So guys, maraming salamat at tagumpay natin nagawa ang ating electric cooker. Kung di ba po kayo subscribe kay Master Pogi TV, mag-subscribe na po kayo. Ayan, para po sa mga bagong video na i-upload ko. Ayan, thank you very much mga idol. God bless. Gawa na po. Pwede nang magluto ulit. Thank you guys. Keep safe everyone.